Isang magandang umaga pong muli dito sa Malabon Fish Market. At tayo po ay mag-a-update. Tingnan natin yung kanilang mga latagan na ating pong maiikutan, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Ano? Dagdag yan? Akala ko binibenta yan. Dagdag ko rin dito. So ayan po yung mga bangus, 130 kada peraso. At dito tayo sa latagan pa, no? So may mga apahap dito. Tapos mga isdang paro. Ang mga pusit po natin dito ay 280 ang per kilo. At ang bulik tuna, no? 200 ang kilo. Mga pusit lumot na ating pong nadatnan dito sa kanilang mga latag na inyong mabibili. Magkano daw espada mo? Espada? 60 lang. Ayun, 260 na per kilo ng espada. So yan po yung price update na ating pong ina-update dito, no, sa latagan sa Malabon Fish Market. So abante na tayo at mag-alam-alam pa tayo ng kanilang mga latagan na inyo pong mabibili o mapipili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang presyon po ng mga bangus po natin ay kada peraso may 120, 140 at 130. Yan po yung mga 50 pesos, no? Alamang at mga isdang tunsoy at mga espada, no? Yan po yung mga tumpukan po dito. 50 pesos lamang po ay makakapag-ulam na kayo ng mga masasarap na isda. Yan, malakapas po yan. So mga murang presyo ng mga naaabutan natin dito sa Malabon Fish Market. At ganito po yung sitwasyon. Napakaluwag po ng lugar po ngayon ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So wala tayong makitang pusit na hinahanap natin, no, yung maliliit. Wala tayong makita ngayon. Pusit! Yun lang po, nanay. Good morning! Yan po yung mga salmon, Japayuki, 100 pesos na tumpok at 100 pesos na mga galunggong babae. At mga bangus na kada piraso na inyo pong mabibili, meron po 140, 150 at 160. Ayan po yung mga presyo, no? At ang mga anumahan po natin ay 240 ang per kilo. At may tumpukan din po dito, no, sa halagang 100 pesos, mga anumahan pampirito na po at mga galunggong din po sa halagang 100 pesos. Yan po yung mga tumpukan na atin pong nakikita sa latagan po dito sa Malabon Fish Market. So yung nakita po natin itong malakapas na bentahan po ay 100 pesos sa tumpok at mga isdang lapis dito sa latagan ni nanay, no? So lipat tayo dito sa kabilang side at tingnan natin yung mga latag ng mga isdang bato. So dito ang latag ni Paring Ben ay mga papakol. Yan ay papakol at mga bangus, no, tilapiyang Batangas. So wala pa rin sila mga isdang bato, no, na latagan dito. Ito lang po papakol ang ating nadatnan. So pang inihaw, masarap po yan. Atin tayo kay Kuya Warren. Kuya Warren, good morning. So ay mga betilya. Ayan, betilya, mga isdang bato at mga parrot fish. Sa ganito magkano presyo? 200, 240. Ayan po yung mga presyohan dito, no, ng mga betilya. Ano to? Dalagang bukid. 250 sa mga per kilo ng mga dalagang bukid, no? So ayan yung price update natin sa latag ni Kuya Warren ng kanya mga isdang bato na binibenta po rito. Kuya Warren, salamat. Ayan, magaganda po yung mga latag po niya ng mga isdang bato. At Boss Ari, shout out, good morning sa'yo. Espada.
Magkano? 200. Na Macquiao? So ito yung mga latag ni Boss Aris ng kanya mga isdang espada. Salamat Boss Aris, thank you. Nasa market trip pa pala. At mga isda ni Nanay Noemi, 150 kilo sa mga alumahan. At mga bangus po natin, yan po yung presyo, 120 isang piraso. Good morning po Nanay Noemi, shout out po. Di kayo na Macquiao ngayon? Ayan, bangus lang. Wala namang makuha kasi Wala, makakuha talaga po ng isda ngayon. Ang hirap bago makahango. Sige po Nanay Noemi, salamat po. Ayan po ang presyo ng bangus po natin. Kada piraso, 160 at 170 per piraso ng mga bangus na inyo pong mabibili. At tatagpo dito ng galunggong babae, 100 pesos. Bakit tubig, hindi kape? Good morning. At ito tayo sa mga tumpukan po ng mga hipon sa halagang 100 pesos. Tinumpok na po, ayan. Tinumpok na po ang hipon sa halagang 100 piso. At mga salmon, no? Ayan, salmon makarel po natin. Ojo Payuki ay 100 pesos tumpok. At 160 po sa mga per kilo. At bangus po dito ni Kabugris ay 160, 170. May 200 pesos kada piraso naman. So, shoutout sa'yo Kabugris. Good morning sa'yo. Shoutout sa lahat ng mga followers ko ni Boss Blanco. Good morning. Salamat sa pagsuporta. Ayun, salamat, salamat. So yan po yung mga presyo ng bangus ni Kabugris. May 160, 170 at 200 pesos isang piraso. Tuna natin dito, ayan, 200 pesos na per kilo. Tuna. 230 no, na kilo ng hipon at 180 sa mga pusit, kalawang. So yan yung mga presyohan na ating ina-update dito sa Malabon Fish Market. Atin tayo kay Jeff. Wala si Maeng ah. Wala, nabangga. Ha? Nabangga ng bote. Nasobrahan na naman. Hindi ko lang na ano kasi nga hindi ko talaga bitbit eh. Ang saya. So presyo po ng mga golden pompano ay 350 na kilo. At 140 no, 170, 160, 180 ang kada piraso ng mga bangus na inyo pong mapipili o mabibili. Wala si Boy Putik ah. Wala rin si Boy Bangus. Wala rin si Boy Bangus, absent yung dalawa. Laro ng gagamba sa kalangga. Silang dalawa. Oo, naglaban sila gagamba ng langgam. Boy Bangus, gagamba. Kay Boy Putik, langgam. Ano nilanggam? Yung langgam pinagsabong. Oo, saka yung gagamba. Ayun, ginawa. Bitbit na yung yung langgam. Buhat-buhat na ng langgam. Yung Yung gagamba. Wawa nga, kinagat ng langgam sa puting ng gagamba. Hindi lang ako sapat si Boy Bangus eh. Nakagisan pa ni Boy Putik ang putik. Ayun. Lalo pa nadaganan. So, shoutout sa El. Good morning. Good morning. Ayun. Tapos sa mga customer natin. So, Martes pa lang ngayon. Mahato ka na ngayon sa pagbibenta. Mga customer natin mahal tayo. Ayun. Akala ko, naglabang ka na naman ng gagamba sa Nueva Ecija eh. Talo ko doon. Kalaban ko din, pakulong. Di pakulong nga eh. Yan kasi. So, salamat sa El. Sinasama sa inyo lahat. Ayun, shoutout po sa mga customer. Shoutout po. Good morning, good morning. So, El, salamat. Ayun. Yan po yung per kilo, 100 pesos po sa mga tilapia Batangas ni Boy Tilapia. Salamat! Wala si Boy Putik at si absent. Ayan po mga tumpukan, no? 50 pesos lang ito. Ay, 50 pesos lang po yung mga tumpok ng mga limasag ni Moy Moy, no?
Ayan. Ang kilo po ay 70. Halo po ang lalaki at bakla. Ayan o, halo o. Buhay ng mga limasag, no? Salamat, Moy. Thank you. Golden Pompano. 340 ang kilo. So, yan po yung presyo, no? 340 sa per kilo ng mga Golden Pompano. Alright, so sa mga gulay na tayo, ayan yung mga latag po nila dito. Ang mga nakabalot at mga nakatali na kanilang bentahan. At may mga presyo po sa halagang 20 pesos tumpok ng mga kamatis. At ang ating calls na wings o backbone, no? Shoutout po. Good morning. 130 po yung mga pakpak at backbone po natin ay 100 pesos kada balot po yan na inyo pong mabibili. Ayan ang mga presyo ng mga manok. At broccoli po natin ay 200 pesos ang mga kilo. Cauliflower ay 80 pesos per kilo. So mga alimango, mga kabiyan na malalaki, ayan. Mga alimango po natin, tapos mga sanay ginto. Alimango. Magkano alimango ngayon tayo? 400 pesos na mga per kilo ng alimango. Mga buhay po ninyo mabibili yan. Ayan ang mga pwes na alimango. Titayo kay Bito. Dito magkano ngayon ang ano mo? Sapsap? 260? Yan po ang presyo, 260. Ganda ng mga lapad, oh. Tapos dilis na paninda ni Bito. At ito alimasag na po ang tinda, hindi na po talaba. Wala ngayon. Ayan po 70 pesos kilo ng mga alimasag. Mga panahon ngayon na alimasag. Ayan 70 kilo ng mga tahong. At tumpok po ay 50 pesos na po ang mga tumpokan ngayon dito ng mga alimasag, no? Salamat! At yung mga latag, ayan po, mga anumahan at tumpukan ng mga galunggong na inyo pong mabibili. Ayan, 100 pesos na mga tumpukan at mga salmon japayuki. Kumamari na kagtitimba. Kaya ako naman ito. Good morning! Good morning po! Alright, dito tayo kay Kuya Ricky sa mga latag po ng mga tilapiyang Batangas at siya ay naglilinis ng motor. Pinakikintab niya yung kanyang motor. Shout out Kuya Ricky, good morning. Magkano yung tilapiyang buhay? 130 po yung mga tilapiyang buhay po na Pampanga. At ang mga bangus natin, magkano po? Ayan, 200 pesos po na per kilo ng mga bangus. At yung pink salmon, 160 po sa mga ulo po ng pink salmon head. Ayan po yung mga price update po natin dito sa pwesto ni Kuya Ricky. Ayan. At ito yung mga bangos na kada piraso. Salamat po, thank you. Alright, dito tayo sa kabilang side ng mga bentahan ng mga hipon na ating makikita at madadatnan sa ating mga update dito sa Malabon Fish Market. At ito yung mga kilo ng mga pusit kalawang, no, 220, 160 at may mga gulyasan din po. At dito yung mga Baguio beans po natin ay 70 pesos per kilo. Ayan, 70 pesos na kilo. At ang mga kamatis po natin dito ay 160 ang per kilo. So, walang pagbabago ang mga presyo ng kamatis natin dito sa Malabon. 160 pa rin po ang kanilang presyohan sa latagan sa Malabon. Mga tulingan at mga pusit lumot sa halagang 330. Malalaki po yan, mga pang-inihaw. 330 po yung mga per kilo. At kada piraso po ng bangus ay 160 at meron din po 200 pesos na per kilo. Tapos yung mga alimasag dito ay tinutumpok na po sa halagang 50 pesos. At tilapiyang Batangas po ay 100 pesos, no, na per kilo. Lorna, shoutout sa iyo. Mag-enjoy ka sa paglilinis ng tilapia. Ang inaalala ko baka manakit kilikili mo. Ayan po yung 50 pesos na tumpukan po ng mga alimasag. Lorna, salamat.
Alright, so tuloy pa tayo sa ating update dito. Dito naman tayo sa mga latagan ng mga tilapia na lagi po namumukadkad sa Malabon Fish Market at napakarami nyo pong pagpipilian. So ito po yung presyo ng tilapia ng Batangas. So shoutout sa'yo paring Agustin. 120 yung mga kilo ng tilapia ng Batangas, malalaki. 120 po, no? Malalaking tilapia ng Batangas. So shoutout sa'yo Lodi, good morning. Magkano ngayon yung mga bangus tinapa? Medyo bumaba ngayon, boss. Magkano ngayon? 100, di ba? Benta ko nakaraan ngayon, 80 na lang. 80 pesos ang isang piraso. May naghahanap sa'yo, hindi ka raw niya matsyempuhan dito. Napanood niyo sa vlog ko. Sabi niya sa akin, Boss Lando, pag nagpupunta ako dyan, lagi ko hinahanap si Tinapa. Yung dito dyan, Tinapang bangus, yung Bonus. lagi mong kausap, oo. Hindi ko siya matsyempuhan, sabi ko, pag-alagala po kasi yun. Inaabangan ka lagi niya, hindi ka raw niya makita. Sabi ko, minsan nasa loob po ng ng Malabon Central Market. Nag-iikot kasi yon, nagbebenta ng mga bangus na tinapa. Boss Lando, imbitahan kita. Piyesta ng Tondo. Sa linggo na. Sabado Oo. linggo. So, happy fiesta sa linggo, January 18. 17, 18, piyesta sa amin Oo. sa Tondo. Hindi, kasi nandun din naman ako dahil boss ko taga roon. Pupunta kami sa fiesta sa Santo Niño. Oh, Santo Niño sa amin, Santo Niño. Nandun kami ng 18 linggo. Pupunta kami roon kasi Saan banda doon? sa Coral. Coral. Ilera lang namin yung boss. Barona, mahaba yun eh. Coral Street. Sarap doon. Oo. Piyesta ng Tondo. Kaya lang hindi kami makapasok ng gawa ng yung motor namin. Siksikan dun eh. Hindi makapasok ng motor kasi mga talagang piyesta ginaganap talaga. So salamat ha, thank you. Sige, salamat. Yun po yung mga in-update natin, no? Yung mga bangus na kanyang tinda na tinapa at 110 po dito yung kilo ng bangus Batangas. 120, 110 ang mga per kilo. So 130 mga tilapiyang buhay. Yan ang paninda ni Aaron. At 160 sa mga cream dory na mabisa. Mabisang ulam sa sinigang sa miso. At 100 pesos tumpok na mga ulo. Yan po yung presyohan, no? Matataba talaga ang ating mga cream dory na inyong mabibili. So wala pa tayong makita na latagan dito ng ibang pusit na hinahanap natin na pandala sa site. Dito tayo, 250 kilo, hipon, 100 pesos sa mga tilapiyang Batangas. So ito yung mga ina-update natin sa latagan sa Malabon. At napakaganda, ito na. 100 pesos tumpok, espada. Tapos 150 kilo ng mga pusit kalawang. At mga pink salmon head sa halagang 100 pesos na tumpukan. Ito na yung hinahanap ng nakararami, oh. Ngayon 180 ang kilo. Salmon belly. Yan. Yan po ay 180 ang per kilo. Ang dami nagtatanong nito. Kaya lang talaga sa umaga lang, Boss Alan, no? Sa umaga lang talaga may latag. Lando, magandang umaga. Gandang umaga po. Yan po, 180 ang kilo. Dami naghahanap kung nagpapadeliver ka daw ba. Eh kung maramihan pwede sana, no? Kung lahatan na yan. 10 kilo limit. Oo. Arkilan na nga eh. Yan po, 150. Kaliyan ka, bigay sa loob dito mo. Yun nga eh. Papatanong ko nagpapadeliver ba daw yung nagbebenta. Sabi ko sa umaga lang po talaga nagbebenta yon. Sa hapon wala kayong makukuha. Depende naman kung pagkaano, gusto nila magpa-deliver. Pag, Iyan lang sila. iyaano ko na nga lang. Eh nga, ang masakit nga nandun pag malayo. Diba? Pero sila magbayad ng shipping fee. Oo. Kung papadeliver na grab na lang. Sarap kay Makmak, yung tipo ni Makmak. Sila magbabayad ng pag-grab. So ito naman po yung mga tumpukan sa halagang 100 pesos at 50 pesos. Swahe. Ate, salamat po. Yan yung mga presyo, no? At mga pusit, ito po. 200 pesos na per kilo pusit kalawang. Yun po ay 200 pesos, no? Yun yung hanap natin ngayon.
Tapos dito sa mga lataga 160 sa mga gulyasan. At pink salmon. At Bibili ka ng maliit. local salmon, yung macaron, no? At 160 sa kilo ng pusit. 2 kilo lang magkano na. Yan, nasa 4 na kilo na. Yan po yung mga pusit kalawang na atin pong nakita rito sa pwestuhan ni Pusit Compact, no? Pusit 160 ang per kilo. Hoy ba? Boss Lando. Good morning. Ayan po yung mga tumpok. Magkano yung tumpok na to? 100 lang. 100 pesos na mga tumpukan po ng mga espada at mga tilapia rin, ganun din. 100 pesos. Oh, yan, 100 pesos. Ayan, yung mga tilapia Batangas. Ito yung isdang gabi, oh. Laki. Kaya mo yung mga latag nila dito sa mga tumpukan. Oo. Sikat na. Alright, so yun nga po yung ating update dito sa Malabon Fish Market, no? So, ahatawin lang natin yung ating update dito kay Brian Flores, no? Shout out, good morning dito sa mga tilapiang Batangas. Ayan, 120 na mga kilo. So, yan yung mga presyuhan. At Brian Flores, magkano hipon? 400 pesos na kilo ng hipon, no? Alright. So, ayan po yung mga presyuhan ng mga hipon sa Malabon Fish Market. So, salamat po sa inyong lahat. Brian, salamat. At ito na po yung ating update ngayong araw po ng Martes. So, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga kapwa nating content creator, no? So, shout out sa inyo dyan, Bornox TV, Tony Vlogs, Elmo Balyoso, at sa ating pang ibang mga kasama dyan na nagbablog sa Carmen Planas Mura Otan. Shout out sa inyong lahat. Kay Randy Conan, shout out. Kay Mario Katip ng Mario Morris ng Katip, Saudi Arabia, shout out sa iyo, good morning. At kay Ner TV Vlog, shout out. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.